Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagari, mga Muslim, mga datu na mga bay. Kalangulanguan ni mga tao adim bebanug sa mga pipi awasyat ay pemulong tanutusi kung mga ginawa tanu sa giyang kaiya paman na betad umani isa na miyatembeng din sang kaiya dunia. Miyaka ito agyang kutua di kapagamal na ayad na paman na miyakala na agyang kutua bubaya si India. Miyakwa katuro usab da paman na sukasan dito na saurian. Yang kaya kauyag sa dunia na kebalun sumanusia si di makasendit saurian. Sa lagi dagi yang kaya wasiat keluy tanu iman tu panganin tanu si ikwala itawfik yan siya katanu na mapamimikiran tanu ya pipia kan tanu ya mapamanambuta mga ginawa tanu kumas sumasa atigo mga ulama kepikir tanu amataan lagi yang kutua sambayang na tumu adi suka pakaturug ugaid na biya katurug suka dagalan biya itu agi yang kaya mga tao kesaksian tanu kemasaan tanu siran iptin nagida naging kutua sambayang ay nakalilid naging kutua mga tawa pagpakaturugan nila naging kutua sambayang ilidas tanuron wallah nagu itaw fikratan wallah naging kutua bubaya ko sambayang kumapan sumasa tigo mga ulama kapikir tanu naging kutua kapmbeti ko Quran uman din nakapita na okay to pagpakabakan nagpagpakarelax agyang kuto ang mga puso tanu ugaid na inindiray nun tanu dad nakabatiya sa Quran miyatambag tanu dun si iko mga galabag sang kaya dunia aswallah na pitero yan ala bidhikrillahi tatma'innul qulub mataan agyang kuto tadum si iko Allah subhanahu wa ta'ala nagyuti okay pagpakarelax nagudita ka na agyang kutua puso agyang kutua manusia ino tanuman dipta ka na kalanguan din awid akala ko dunia na miyabawa tanu kagi sabab sa agyang kutua inawat tanu din ang mga ginawa tanu si kutadun tadum si ku Allah agyang kutua kabatiya sa Quran agyang kaya kabatiya sa Quran na sifa lil qulub na kabulungan niya nagyang kutua paniya kahit kung mga puso tanu na di tanu kagedam ka di tanu tepengan kau pa makubatan ng tepengi uman din nagawiin apiyamay ito na pakabatiya tanu sa Quran na mataan din na magedam tanu agyang kutua di tekena puso agyang kutu manusia kumapan natin kung mga ulama sumasa akapikir tanu agyang kutua mga tadum si ikwallah kana tazidu yawma kabaraka na ipagumano to nagusabab pagpakal agyang kutua baraka o uman din nagawi agyang kutua manusia watakasal nabiyukul ka agyang kutua mga tadum si ikwal agyang kutua kapniraw nga subhanallah mga tasbihat alhamdulillah Allahu akbar nagusto pada paman na mga la kipantaga mga tadum si ikwallah nabiyukul tanu nalitanop tagumpia di pembarakat agyang kutua gawi iyap seged siya rakatan kapikir tanop na tigo mga ulama agyang kutua kapamang ni sarila si ikwallah istighfar wa anna al istighfara kana yuwassi'u rizqaka wa taghafalta agyang kutua kapmeti ako astaghfirullah na gina ni malaap kasabapan pakala nagupalakaan raka wallah agyang kutua rizki niyan sirka ugaid na miyatembeng ka dan kang gelebek ka adad na ba ni karga nagyang ka istighfar mataan din nakasumano siya na upama ko ba niyan din na ilayam ko ginawa niyan napalakaanon wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutu mga rizki niyan nagupakala agyang kutu rizki niyan padarwati ko mga ulama na kumas sumasa akapikir ka agyang kutu qiyamul layl kapanambuyang ko mga kagagawi nagina ni apa sa mga salihin miya nga unan tanu mga tao ay nanini tugumpiya uga ida tigo mga ulama na watarakta na inibagak ka naman ng mga pagariya sagiya kaya masayte imasatanu iman to na upama ko aya pagile nakasilupunak
madakal mga tawa kagaganian kapatanian nagyan kana na cellphone yan nakiuman yan si eko subu ayamanan na dad nakapakaturog did ni silapon na pamagitungan ka man na ginawang ka ini pun si ko kaya kapating ka sagyan ka na cellphone nagukyaw sunian nagukya pamasang ka nagitud ni kaya layaman na adata ka na miya kapiranan gawi o di na miya kapiraulan minirampay sa piraragun na pikir ka isagyan kaya pa man nakapsagid mga kagawin na miya kasumba yung kaon sa dura kata sunna na ayak sumbagyan na da kagisitan o miya taman sagyan kaya silpon o di tanuanan na pamimikiran na padanan sagyan ko ito malam ipsindit tanong kumapan na tiyo mga ulama sumasa kapikir o tawag yan ko ito paminto ano katubat nalalakaan wallah si ko uman oras dad na paman na mapipili oras sagyan kaya katubat kalalakaan wallah si ko mga tao Fajal tau ga ina pia kaurian ka. Pia tu bukan nagian ko to kaya tembeng ko dunia na pia kaurian ka agian ko to ka tubat ka pemangani ka sa taubat si ko Allah Subhanahu wa taala. Na dia na mapia sifat ko mukmin. Mampan na paman na keribat tanu. Kedusa tanu na totundugun tanu ka panaubat si ko Allah Subhanahu wa taala. Amargen agian ko to manusia amyaw makapatay ada karela Allah Subhanahu wa taala. Kaya pagkaurian tanong saya, nagyan ko ito, mga panganitanong si Allah, lagi nagyan ko ito, ya mukallibal kulub, thabit kulubana ala ta'atika, waraddana ilayka raddan jamila, ya Allah. Makamimilig, sagyan ko ito, puso, o mga tao, pamana sa katanwaya, kamimiligan wallah, na pakambakan ka sa puso ami, si iku agamang ka, na gumakambalingang kamera ka sa kambalingan na mapiya. Sa mga pagariya, wasiyataya ay pagwasiyatan ko mga ginawatan. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.